Sa online meet and greet na inorganisa ng One Pangasinan People's Council para kay presidential aspirant at incumbent Vice President Leni Robredo, inilatag ng mga tatakbong senador ang kanilang mga plataporma. Dinaluhan ito ng mga volunteers at supporters ni Robredo sa iba't ibang lugar sa Pangasinan. Ang dali kasing ilaban si Ma'am Leni sa ating mga kababayan. Kung ihahambing mo lang yung kanyang accomplishments, no? Even before, nung hindi pa siya politiko, nung dati siyang abogado ng mga babaeng inaabuso ng kanilang mga asawa, mga katubo, mga manggagawa, no? And then after that, naging congresswoman siya. Ang dami niyang mga itinulak na mga panukalang batas. And then now, as Vice President, no, ang daming pwedeng ikwento tungkol kay Leni Robredo. Ang problem, dahil sa Facebook, dahil sa social media, sa YouTube, no, maraming mga kababayan natin nagbubulag-bulagan. At yan po ang ating kalaban ngayon. Bukod sa pagtutok sa justice system sa bansa, nais din ni Atty. Shell Jokno na ayusin ang pandemic response. Gusto kong mangyari ay isusulong natin ang hustisya para sa lahat. Unang-una, ang gusto kong mangyari ay magtayo tayo ng isang panibagong kapalit ng IATF dahil hindi ko tanggap na maayos ang pagpamamahala nila. I think we could have done much better. And I propose we have a law that will create a pandemic management council na makatao at makatarungan. Itong pandemic management council ay dapat science and technology driven. Kasi isipin nyo, hanggang ngayon wala pa rin tayong contact tracing na magandang systematized and centralized system. And yet, kung pinaubaya lang natin yung pamamahala ng pandemya sa ating mga scientists, sa ating mga IT, sa mga expert natin, matagal na tayong meron yan. Dahil I really believe that our biggest problem in our country to this day is still yung kahirapan at yung kawalan ng trabaho ng maraming Pilipino. At gusto kong i-focus yung sarili ko doon na sagutin yung problema na yun. Bakit ba walang trabaho ang maraming kabataan? At bakit walang hanap buhay ang maraming pabilang Pilipino? Ibinahagi naman ng abogado at spokesperson ni Senator Laila De Lima ang kanyang plataporma sa unang 100 araw sakaling muling maluklok. Good governance and rule of law and national sovereignty. 6 years have not been enough for me to pursue my advocacy for the Filipino people, especially since I have been performing my role as a senator being unjustly detained for fabricated and politically motivated charges. Nanindigan naman si Senator Kiko Pangilinan sa usapin ng West Philippine Sea. We have to be firm. Yung atin, ipaglalaban natin. And pangalawa, we need allies. So ang Vietnam, dapat meron tayong bilateral. Paano natin poprotektahan ang ating sovereign waters. Ang Indonesia, we have a common, precisely, ASEAN. And then nag-issue ang statement. Nung nag-water cannon ang Chinese vessel sa ating supply boats, nag-issue ang statement ng US, ng Australia, ng Japan. So we have to also get them on board. Kinakailangan nito several allies coming together and assisting one another. Isusulong naman ni Robredo ang mas makamasang pamahalaan sa pamamagitan ng People's Council. Ine-empower natin yung mga ordinaryong mamamayan na sila yung babad sa mga issues ng sektor na mag-take part in all stages of governance. And when I say all stages of governance, from planning to implementation to operationalization, monitoring, evaluation, kabahagi siya, pati yung pagbuo ng budget. Ipinaabot naman ni Robredo ang kanyang pasasalamat sa lahat ng sumusuporta sa kanya. But this is really the first time that we're experiencing this kind of this level of passion, enthusiasm from the volunteers. Yan si Councilor Maybelline, kasama namin sa mga ikot, ibang-iba talaga. Ibang-iba talaga yung energy ng lahat. Irish Kawili para sa Luzon Headlines.